Eto na ang episodes 410. Pero bago natin umpisahan, balik muna tayo sa nakaraang episodes. Nagkainitan nga sa pagitan ng Mariano at Shohoku. At nagawang mapababa ng Mariano ang lamang ng Shohoku sa isa. Ano Red Hair? Nakita mo ba ang ginawa ko? Akala mo palalagpasin ko ang ginawa mo sa akin kanina? Hindi ako papayag na mapahiya mo ulit. Kaya okay ba ang ginawa kong bawi sa'yo? yo? Wika nga ni Yanagi. Mukhang ginanahan ka sa ginawa ko kanina sa kuponan nyo. Sagot nga ni Sakuragi. Buti at napansin mo red here. Kaya hindi na ako magpapabaya pa sa laban. Kailangan ko na itong seryosohin. Kailangan kami ang manalo dito. Muling sabi ni Yanagi kung di kayo magpapatalo, ganun din kami. Kaya galingan natin parehas sa laban. Muling sabi din ni Sakuragi. Ninitian nga lang siya ni Yanagi. Nasa panig na nga ng Shohoku ang bola at hawak na nga ito ni Miyagi. Sabay atake nga nito. Pero hindi siya hinayaan ni Yanagi na makalusot. Dahil hirap nga si Miyagi sa nagiging depensa ni Yanagi kaya naman ipinasa niya ang bola kay Rukawa na nakapwesto sa perimeter area. Pagkakuha nga ni Rukawa sa bola, sabay dribble nito. Pero hindi na siya hinayaan pa ni Matsumoto na makalusot. Akala mo, makakalusot ka pa number 11. Hindi na mangyayari yun. Dahil lahat ng paraan, gagawin ko. Para lang mapigilan kita. Wika nga ni Matsumoto. Pero tiningnan lang siya ni Rukawa, sabay atake nito. Bahagya nga niyang nahawi ang depensa ni Matsumoto. Sabay spin move ni Rukawa. At nagawa niyang makalusot. Yun nga lang, pag ikot niya, biglang sulput sa harap niya si Yanjiro. At nagawa nitong matapik sa kamay ni Rukawa ang bola. Ano? Pero paano nangyari yun? Kulat na sabi nga ni Rukawa. Mabilis nga kinuha ni Matsumoto ang bola. Sabay takbo naman ni Yanagi. Ibalibag mo, Matsumoto! Sigaw nga ni Yanagi. Ibinalibag nga ni Matsumoto ang bola. At sakto ito kay Yanagi. Pagkakuha nga ni Yanagi sa bola. Sabay dribble nito. Nahabol naman siya ni Miyagi mag a na nga si Yanagi ng layup nang sabayan siya sa ere ni Miyagi. Pero dahil medyo mababa ang height ni Miyagi, hindi niya nagawang maabot ang tira ni Yanagi. At yun, tagumpay ang ginawang layup nito at pumasok ang bola. Puntos nga para sa team ng Mariano. Ang score ay 27-26. Lamang na ng isa ang kuponan ng Mariano. Lamang na ulit ang Mariano. Ang galing. Mukhang sila na ngayon ang mangunguna. Wika ng mga manunood. Ganyan nga team. Kahit maganda ang pinakita ng show ko sa laban, huwag kayong papayag na malamangan. Ipakita nyo na kayo pa rin ang number one. Ngising sabi ng coach nila sa number 4 na naman galing ang puntos nila. Talagang hindi siya nagbibiro na seseryosohin na nila ang laban. Mukhang dapat hindi na din kami pakampante pa. Baka bumaliktad pa ang laban. Bulungan ni Sakuragi sa sarili niya. Laban na, Shouku. Huwag na kayong tumayo dyan. paghamon nga ni Yanagi sa kupon na ng Shouku. Napatingin na nga lang ang mga player ng Shoko. Aba, lumalakas na loob nila. Talagang sinusubukan nila kami. Sige, seseryosohin na rin namin ang laban. Sagot nga ni Sakuragi. Nasa panig na nga ng Shoko ang bola. At hawak na nga ito ni Miyagi. Sabay pasa niya kay Mitsui. Pagkakuha nga ni Mitsui sa bola, sabay dribble nito, papasok sa ilalim. Pero nagawa siyang mapigilan ng depensa ni Yanjiro. Kumaganda na ang depensa ng Mariano ah. Hindi na sila nagpapabaya. Mukhang desperado na sila na manalo. Wika nga ng announcer. Biglang step back nga ni Mitsui. Sabay jump shot nito. Pero nacheck pa rin ni Yanjiro ang bitaw niya. Kaya tumalsik nga ang bola. Buti na lang at sakto ito kay Miyagi. Pagkakuha nga ni Miyagi sa bola, sabay hagis nito sa ere. aliyup yan, sigaw nga ng coach ng Mariano. Kaya naman idabangan na ito ni Minoriya sa ere, sabay talon niya. Hindi pwede ang ganyan sa akin, wika ni Minoriya. Pero laking gulat niya nang kunin sa kanya ni Sakuragi sa ere ang bola at sinabay siya sa pagangat nito. Wala na nga ang nagawa si Minoriya, kundi ang bitawan ang bola. At yun nga, isang power dunk ang ginawa ni Sakuragi. At pumasok ang bola. Puntos nga para sa kopuna ng Shouko. Ang score ay 28-27. Lamang na ulit ng isa ang kopuna ng Shouko. Ang lupit mo talaga, Hanamichi. Halimaw ka sa ilalim wala man lang nagawa sa'yo yung bigma ng kalaban. Tuwang-tuwa na sigaw ng mga kaibigan niya. Yan ang pagtanggap ko sa paghahamon nyo sa kupuna ng Shoko, Mariano High School. Wika ni Sakuragi sa mga player ng Mariano. Talagang kakaiba ka, Red Hair. Wala kang katulad. Buo talaga loob mo sa laban. Nising sabi nga ni Yanagi. Pinapakita ko lang na ang kupunan ng Shouko ay hindi umaatras sa anumang laban. Muling sabi nga ni Sakuragi. Halimaw talaga yung number 10 ng Shouko. Halos tangayin niya sa pagangat yung player ng Mariano. Walang kasing lakas ang katawan niya. Paghangang sabi nga ng mga manonood. Magaling Sakuragi. Wika nga ni Coach Anzay sabay hawak nito. Sa salamin niya Parehas malakas na team Wala talagang nagpapatalo Parehas silang umi-score Huling minuto na lang Ang makapagpapasya Kung sino talaga ang mananalo sa kanila Pero para sa akin Isa na ito Sa magandang laban Na nasaksihan ko Wika nga ni Coach Stauka Tama kayo Coach At ang lahat ng tao ngayon Na nandito sa arena ay talagang nasisihan sa nagiging bakbakan ng magkabilang kupunan sa bat nga ni Sendo. Maganda nga ang kinalalabasan ng laban. Nagpapalitan lang ng iskor ang magkabilang kupunan. Pero sino nga kaya ang mananalo sa kanila? Yan ang dapat nating abangan sa susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, disclaimer lang ka-anime, ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po yun sa original na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin sa Islam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag nagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na magsubscribe subscribe at pakifollow na din ang aking Facebook page at Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. Bye-bye.